Hi guys, good morning. Na ako i-share sa inyo nga video. So kani siya nga video. Salute kay ko ani. So dira na to dugayon. Tanawan ninyo ang art video ni Mark Bailo.
Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me